Hello mga ka-GP! Kung bago ka pa lang dito, please don't forget to click subscribe and click the bell button and click all para ma-notify ka every time na may bagong video tayo. Thank you! Hello mga ka-GP! So ngayon may bago na naman tayo. Magluluto tayo ng adobo fried rice. Nandito tayo sa kabundukan ng Rizal. Outdoor cooking, yung lagi nating ginagawa. Okay, so yung una nating gagawin ay magigisa tayo ng bawang. Depende sa inyo kung gaano karami itong garlic natin. Okay, so yung next natin, itong rice namin, overnight kami dito sa bundok, nag-camping kami. Ito yung sobra namin kagabi. Ayan, maliit yung lutuan natin, kaya depende pa rin sa inyo kung gaano karaming rice or kaning lamig. Okay, mimix-mix lang natin yan. Saka natin ilalagay yung adobo natin. Itong adobo natin, baon namin to. Kahapon, dala namin. Ayan, ito ay pork lang. Pwede kayo gumamit dito. Mas masarap pork and chicken adobo. Ayan. Saka natin ilalagay yan. Mix-mix lang to mga ka-GP. Napaka-easy lang. Napakasarap. May ulam ka na, may kanin ka pa. Okay, so keep on watching mga ka-GP. Tatapusin lang natin to. Okay? Ano? Oo. Soy sauce. Ipakulay lang sa adobo natin. At saka, hindi ko na siya titimplahan. Napakabango mga ka-GP. Try na to. Pagir ka rin doon eh. Wow. So, ito na. Napakadali lang. Luto na yung adobo fried rice natin. So, yung next natin, magpiprito tayo ng skinless longganisa.
So, yung next natin, yung dalawang itlog. Dahil dalawa lang kami, tig-isa kami. Ayan, nangyari dito is crumble dahil napakalakas na ng hangin. Hindi na kinaya ng apoy. Lumilipad-lipad na siya. So, yung ginawa namin, mix-mix na lang. Nangyari is crumbled. Sunny side up sana. Crumble ba? So, ayan, malapit na tayo kumain. Yung adobo fried rice natin, yung skinless longganisa, tsaka yung eggs natin. Ayan, napakasarap magluto, napakasarap kumain pag ganyan yung view. Napakaganda sa lugar na to. Okay, so yung magiging content natin ay magluluto tayo sa kabundukan. Pwede kayong mag-request kung may gusto kayo ipaluto sa amin. Kung kaya namin lutuin sa kabundukan. Ayan, so kainan time na, breakfast. Keep on watching mga ka-GP. Ayan. Okay, so thank you for watching. Please don't forget to share, like, and subscribe. And sobrang thank you sa pagtangkilik sa Galang Pa. See you next video. Bye!